Ayan guys, Honda City BX grinding sounds. So ito, dito tayo ngayon sa Silang Branch. Ayan, Silang Branch po ito. Mag-road test tayo. Ginawa na natin ang transmission nito. Ayan. Yung mga kasama ko. Dito po ito, Silang Branch. So mag-road test tayo dito para obserbahan yung problema. Grinding sounds ang pinasok nito. So ayan, nagpalit tayo dito ng mga piyesa. Marami tayong pinalitan. Hindi na natin maisa-isa. So ayun yung ano niyan. Titingnan natin, medyo marami lang ang mga sasakyan. Silang Aguinaldo Highway, Lalaan 2 o Lalaan 2nd. So ang landmark dito ay yung kilometer 49. Yung kilometer 49, yan ang landmark niyan. Aguinaldo Highway. Type nyo lang sa Google Map o kaya sa Waze, Aguinaldo Highway, kilometer 49, Silang. Yun na yun. So ayan, medyo nagpalipas muna tayo ng sagsagan ng sasakyan.